Ha? Ano na? Oh. Oh. Nag-video ka ba? Ha? Video ba yun? Ba't malabo? Ah! Oh, picture mo na!
Oh! Oh! Go! Ah, dito! Uy! Oh my God. Daniel, saan ba daan mo, Daniel? Saan ba daan mo, Daniel? Oh! Ba? Hello! Oh, ang linaw ng tubig, oh. Wow. Linaw, oh. Alas, ang lamig. Lamig na. Doon ka, Kong. Linaw ng tubig. Nice. Ang lamig, ang ganda. Pa. Ang linaw ng tubig. Alas! Hello! Linaw ng tubig, oh. Ano mo yan? Balitay. Balitay ka. Doon. Kuya Ricky! Ano si Ricky? Ayun, oh. Ano mga ako? Maka-video yan. Ayusin mo. Sarap! Lamig! Sarap, sarap! Lamig! Sarap pwede inumin? Ha? BBM? Pwede inumin to? Oo, malinis yan. Pero doon siyempre may mga tao rito. Tumba! Gog! Makabato ka. Linaw ng tubig! Sobrang linaw ng tubig, ah. Parang pwede Ito ka lang. ano mo? Parang pwede inumin mo. Tingnan mo, pwede siya inumin. Linis yan. Oh, di ka bundok yung galing ano. Linis, no? Parang ano eh. Ang tawag nito? Crystal. Ay, picturean mo ako doon. Picturean mo ako yung cake mo yung pinag- Oh. Tingnan mo yung ating mo. Dito ka nga. Ay, makabat. Dive ka na kung Dive ka na nga. Diyan, no? Ibabaw yan, ibabaw. Oh.
Nung picture mo kanina, nakita yung bundok? Hindi ata. Ay mo na oh. Tama na, may bata eh. Ganda. Ayan mga kubo. Magkano bayad sa kubo? Babato mo sila. Magkano bayad sa kubo? Beb, 20? 150 daw. Ha? 150? 150 lang daw yung kubo. Tapos may 5 pesos environmental fee. Hi, babies! Sente ako, sente. Sente. Kong, dali picture ka. 1, 2, 3. Ganon. 1, 2, 3. Na, doon ka, Kong. Kong, isa pa, Kong. 1, 2, 3. Na. Yung driver niya. Dipalo, Pangasinan. Dipalo Park. Kaway, kaway. Mag-ano tayo, mag-vlog. Charot. Dito tayo sa Dipalo Park. Dipalo, Sangkintin, Pangasinan. Ito, oh, ito. Ito na lang nga. Huwag mo itapon yan, wala tayong basong dala. Ha? Huwag mo itapon yung buti at nakapag-inuman natin. Ay na. Hindi kayo magbunggulan. Ayun, baso na ating pala yan. Pinagtakan mo kasi atin kayo. Kasi kayo pinagtak. Kita kayo pinagtatay. Kita tuwa din sila. Ay, laruan niya, kapon niya dyan. Ay, nalikalog na ito. No! Sumibat lang daw. Kanong isang araw daw. No, no. Ay, mo na sa. Huwag mo itapon. Ay, nalikalog na kay ate ito. Itapon mo.
Dati wala pang kubo to dito. Ayan siya. Sobrang init. Nice. Yan. Diba? Naku, saan ako dadaan? Tabi-tabi. Tabi-tabi. Paano ba? Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan siya. Tabi po. Tabi-tabi po. Dipalo. Dipalo River Park. See? Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Linaw ng tubig, oh. Diba? Sobrang linaw ng tubig. See? Hi, Kuya. Punta tayo dun. Na!
Doon. Ha? Number 20 yan. Ah, number 20 ba? Alam mo, 20 lang. Ha? Okay, nandito ako sa Dipalo. Napakaganda ng tubig mo. Ang linaw. Sobrang linaw. Yes. Ganda, diba? Ooh, hero! Guys! Hello. Hello! Yan na. Yun. Marami doon. Wait lang. Tabi ko yung asal. Yan siya. Yan siya. Ayun, bundok. Init. Yun naka-itsura ko pag uwi ko. Minsan pwede kang mag-relax. Ayan, dito guys. Oh. Lalim. Parang dagat siya. Ginawa lang nila, dinevelop. Noong unang punta ko dito, parang ilog lang siya, may tirang na ilog. Ngayon, ganyan na siya. Ang ganda. Diba? Sobrang linaw niya. Diba, linaw? Dad! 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 Init! Eh, si Kariki. Kariki! Kawai. Sobrang init. Sunog na ako. Dinevelop siya. Ang ganda na niya. Kaso meron pang mga bato-bato dito sa gilid. Oh, tignan nyo. Sobrang linaw ng tubig. Diba? Oh. Linaw no. Problema pa no kung gaano. Ayan, diba? Parang dagat siya.
Sige na guys. Bye.